Pinoy Bus Driver TV. Kami ko buset, eksakto alas 6 ng umaga, August 28. Dito na tayo sa kami ko buset sa Alin Dap-Dap Pero. Ayan, nagbaba natin mga pasero. Patawid tayo ng matnog pound. Meron tayong 40 bucks. M2 pero paskat wala ka ng parakay. May bisa talang ka ng parakay. Dalawa muna tayo nito, truck at saka may mga light car. Karting lang ng pero paskat to, unload lang. Ayan, alas 7:56. Dito na tayo sa loob ng paskat. Palis na Buksa tayo, wala ka gano'ng pisa kayo. Tingnan mo, maluwag yan, pero larga na siya. Larga pa rin siya kasi darating naman yung isang paskat dito. Dadaong naman yun dito galing sa matnog. Magsalubong to sa gitna ng dagat. Ay, Alin. Yan natin mga amigo dyan, o. Buksin na teng. Yan na, wala na. Aangat na, buksin na, aangat na, o. Medyo magalaw na agad, buksin. Ito wala no. Bang! Sino tayo? Ayan, o. Wala nga nung sakay. Tayo lang ang bus dito may kumugsit. Dalawang truck. Ay, tatong truck. Okay, sakay, kumugsit. Tara, pamatog tayo, pamatog. Pinang umaga, kumugsit. Alas 26. Dito sa pamatog. August 27. Yan sa matog, o. O, siya na ito matang kapaskat. Sila tayo. O, wala na tayo pero dalawa pala to. Ha.